Magandang araw sa inyo guys, no? Dito tayo ngayon sa Victoria, Laguna. So, Hyundai Tucson CRDI. Ang problema nito, namamatay siya. Hindi na siya naibabiyahe. Tapos parang sinisinok. Once na sininok, hindi na siya aandar. Tapos taga-hard starting na. So, nag-replace tayo kanina ng fuel filter dito sa labas. Nag-reset tayo ng computer box para mag-start siya. So ito na siya ngayon. Okay naman, napatakbo na natin ng 100, 120. Ano na siya, very reliable na sa pakiramdam namin ngayon. Obserbahan na lang siguro muna ito ni sir. Biyahe-biyahe, magagamit niya na itong walang pakamba na baka matirikan ulit. Pero yung dumi ng diesel niya kanina, sobrang dumi talaga. Kaya kailangan always check on your fuel filters para masigurado tayo pag kada babiyahe tayo. Siguro kung kaya naman at medyo mura lang naman ang fuel filter. Magkano ba sir yung fuel filter ni sir? Nabi 500. Sa 500 pesos siguro every 20,000 pwede tayo magpalit ng fuel filter para maalagaan natin yung fuel system natin. Kasi pwede niyang sirain yung sensor, common rail, high pressure sensor. Worst, syempre yung injector, nasa 5,000 yung presyo ng injector. Tapos yung fuel rail, iba rin yung presyo niya, no? So dapat lagi natin i-check yung fuel system natin. And filter lang ang tanging puso na pwedeng pagmula ng mga sira ng mga yon. So pagka laging malinis yung sistema ng fuel natin, ganun siya, lagi siyang healthy sa engine para maiwasan natin yung pagtirik at pagsira ng mga iba't ibang components ng fuel system. So yun guys, no, pabalik na kami sa bahay ni sir. So I think it's done na for today. So please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Pa-follow na rin po sa TikTok. Yung page natin, pa-share na rin po para mas marami po tayo matulungan. Tawag lang po kayo anytime sa mga contact numbers na available po sa ating page. So yun lang po, maraming salamat po. God bless.